Pwede ba po mag-request na po? Wow, bote din. Bote. Malay, pwede po kayo na ng request nyo. Tangka tayo, Mr. Bong. Pagkatay magkasaka kong stand cellphone. Mahal na nga tayo. Makalive eh. Diyan bote yan. Makalive yan? Makalive. Di ba tingnan itong modo ko? Ako ka rin. Isa din. Wow, teleponan. Okay, ano lang. Hindi ka na akong manunyan eh. Hawakan mo lang. Happy birthday, Madam Ang! Oh, hirang kaku antika mong Superman na handa mo kong pagkilaban keluan. Kaku hirang kanakuan ko mong ito marapat mong pagkamalan kong magodo. Nung araw pa kumupin diyan kinong eto pa pagtakin at magaman kinugong ng na kung sakit nagumong ang karapat kong ikang tunay likuran mo hinggang nagkaring ugali mo abihag kay puso ko nung mangyari kong ikawan ikurista kung masikan ikaw ay bukod kong luguran hanggang nagkamatayan. Oh, hina kaku antika mong musika pampasigla ang pagkagalang okay ka. Ano mo kaku merong kanta na bayo tuturo kitang makawas ko pinib ko. Nung araw pa umupin yang kenu etaka patakin at manggaman kinlugo laban na akong sakit nagumang ang katapat ko ikang tunay likuran mo hinggang nakaling ugali mo abihag may puso ko nung mangaling kong gawan
kasikan, ikaw mo'y bukod kong lugulan hanggang ang kamatayan. Yang penting saya bos manajer, man order contact ko. Galing na Reynold eh. Biasa ya. Marinde na pang mag-request kanya. Itutuno po yan. Mag-request na kayo. Uling po ito mo takip po kay Bacolor. Bayang muso na yan. Ano yan? Yo. Wow. Lugod kong kekanan, halida kakawanan, pangako ko kekayan, nanulaman sabyan, eto papansinan. Kanako kakekako, pagkatugot na emang payo, niya beking lugan at kaswelo. Kimo payaning kino, magtiwanag ka kamo, at panetang isipan, indapan kita mo, nung ating mamadlang, pasiesta pag-ihan, itang penakutang na alang lagwanan hanggang kamatayan. Kanako kaketa ko, pamikano ko ta emang payo,
dapat ikaw at ako. Yan, ito ka pa version ng After All. Ini ang pagkakaring nga napamong Indo. Karing anak naman ang makaramdam. Siya pag hindi ka rin kaya birthday celebrant ka rin Indo at lalo na ka rin anak. Tinginan niya po sanay ka na akong kanta nung makanano dapat talaga maganda kaya pa ako tengali. Otang matuan ako pagupayaan na sana miras inaw sa makla ng ating pagsabihan ako ulisa ay nalikidag ko ikaw akong mengakla otang matuan ako kaya kapag pasensya ang makabalbal ko nang manos kong pinggan at nung maong seko ikaw kong pamagal kung matwana kung edong kakamuana kung may nanak ikaw italaka abayan mo po na kita maglakad kalupa kanita muna kang lumakad ako hindi na lang ganun kagalaman paano kaya mo rin nung maging makulit ikaw kong sasabihan nung paulit-ulit aniyang malapit ka kung nang manulit pag-ingkit ang gulit ako ang kakawin kung matuan ako babaw ng gabo mamaw ng matuwa inka na akong ulong kening ka na akong papa galing na magkatun abayan mo muna bangit magmalun paano kaya mo na kumangginom mo sa pandirian inka na akong bago kanitang anak ka at ang tanong mo tagalanda ka ba baka mong mandilo paano kaya mo sa busit kong maralas inka na akong boses nung agad itatas danasan mo mungin po ang kakapiras kung ugat tumayli tatangit ang oras kung hindi natanda ikaw kamatayan di ka na akong gamat kaya kalasan tanan kung hindi di ka kulang manasikalan banging kamatayan at iyong harapan otang alana ko kitisip luban ika kong pangaral yan sa makalan mo sa rugong anak ang kaliwan iglugod mo sana binan kumabang yan po yung isahi ka rin kay nakanedya sa maligid ay napotong matuwa na no dalado kay nakatapat nagtatama ka rin itong matuwa Oh, puno yes. tuwa dapat dalada na ka naman ka
Wala. Kaya pa yan! Kaya pa yan! Kaya? Oo. Tabado. Ba't ang mga kanta kami na rin kay susumbo ng ding mato. Pero silang anak, magkwata ng anak daw, dadala ko rin yung kanilang pengari kahit ang home for the agent. Makakalulus lang. Yan po itong magkatake ka rin eh. Kaya kung pumagpisa gagagana kami. Masaya na. Tera ka na. Agyo mo na. Bagal na Reynold? Pahan. Sige. Sulang nito ka na ako. Huli ko ko na ka. Sige. Sige. Sige tayo. Huli ko ba? O ni Marlas de kung kamanta English yan. Actually, malabat eh kung ikaw kapampangan din. Ngayon niya pa makanta kang birthday ng Madam Al. Ikaw mong manok at loka, darangan niyang mamagkanda. Sabi tamong tumpas ka rin kanta, galing aba. Ikaw mong manok at loka, darangan kumerata na. Sabi tamong bindak ka rin kanta, galing aba. Oh yeah, tara sabi-sabi. Oh yeah, kumita matilele. Wow, wow, mama mia, magkabig na ka, mama, tara na magkanta. Bago kong manumong, aha, hindi ka mo alam mo, bago kong manumong, aha, dapat masalamat kay Diyos, Pino. Kenny, di ba kwento ka na, ikwento niya at niyang istorya. Kenny, o niya ibanta, pinilit ako'y ipangarin na. Meragulia niya ang alam masalasal na barkada yung libot ka din. Kagaling na nga kami ka, baby. Mami ko na ng pambigay. Super na super, parang kay super. Kaya ang balikan. King ka sa kalan. Nakalas ang sabi ko. Mali, mali, mali. Puro mali. Pitit na mali. Outstanding dancing queen, ang naghirapan mag-70. Champion niya, tindera, ibang kwento masipag. Laweteng, numera, tiyan dancing queen. Dancing queen. Kapag sinabali, hindi ka pa kalalo. Mapapatol ang mong kalinakan, I know that he kalalo. Kung kaya ba na magsalita, mamatulan. Di mo lang yan mayangan, kalalo, kalalo. Ligay ng kapitangan, alika padaratang. Balisa na kung isipan, kakukang palinayan. Kakung isipan pintalan na paiis ka rin. Dela na may palinalan na pamong likod rin.
kitang panalo. Nagtungan ng pwersa, ilagay ang ako. Saging sa bayang panahon, sabi ng sabay, may tungkulas masustansya, hindi na lang mapwesa, imputasyon ng dalawa niya. Sabi ng sabay, may tungkulas masustansya, hindi na lang mapwesa. Oh, natakmano ko, magpakapawas na kayo. Parang pa kayo naman ang dancer? May ayat lang... Elias kami, Elias. Elias. May ayat lang kay 160. Let's party! Yes. Ano ka nakakalastas eh? Sige.
O, hindi na. Happy birthday, Madam Al! Puso sa aking naramdaman, puso sa aking nagulab, ibulok na itong sinigaw, aking tamat kanan, tuntong yaman, aling kailangan sa buka, dahil at tamat sinilas, nagsaya ka sa linggit, Diretso tayo ng kailangan. Batang mangan pa sa bahay. Joke lang. Nag-inabsi ko po. Parang rin sinigad tayo.
May paglabing na kayo. Masasola na kung masisira na ang loko. Mr. Ano, kung magsira ay nanging microphone inibang kana ko. Ang puso ko'y nagdurugoy at parang sumisikip ang ibig ko sa tuwing nakikita ko na nagtatapos.
way. Love the best of the friend. Love, my love, my good and love. Dear, oh dear, I love you forever. Request Express. Wah, wah banyak temannya. Alam tahu, wala yung magda orang takal kayo tahu. Takal kayo kasi kaluguran, sobra-sobra. Kaya lalo ng tao porak, may dalas nagkalantas. Sana kita
Tutok akong sinta, lanto piling problema. Ang hindi kong inisip niya. Kinaldo at pengi, mamaos ng Diyos panwa. Insulasyon ako sa ibila. Pero makahiyan man hindi ko nagmisang problema doon. Kaya kawasin ka, halikunin magbago. Huwag ko sanang ng pareho, himabaya agalan ko, kinantabi ng Diyos. Huwag ko sanang ng pareho, himabaya agalan ko, kinantabi ng Diyos. Mag-anualan ko, nakatiba mo ako, mag-iumog niyating tino, ikasalwang tekanan tamo. Ikang magsubok na nung nakita mo ako, maging makatagtamo. Wala ko sanang ang pareho, himabaya agalan ko, kinantabi ng Diyos. Wala ko sanang ang pareho, himabaya agalan ko, kinantabi ng Diyos. Team song ng Eva. Packet. Wow. Eva, ingay mo! Nagtulog ako kanina eh. Nagtulog ka bahay? This is Karaoke TV. Yan ka rin si Kumbalen. Puso ko sana hindi nakalubos nila. Anong lugod ko mang pasibayo, ikapamorin suwan ko. Ika'y kung pangako, pangako kintukso at tayo hindi ako lugod pasibayo. Halina ko sana marinasang lubot pa uli. Sa'yo na puso king sintang magdusa. Bago ko kakahin tawag kakasinta. Pareho katang bitinang ligaw.
sa'yo. Ikapamokin silang mo. Kaya ikapong pangalan Pekso at kayong nagawa. Hiningan ako pasibayo. Sintakin dapat pagkamong gawa. Isaya't gano'n muna. Tapos puso lang magsaluha. Hindi naman ganyan yan. Ba yan? Ano? Atin? Ginaganyan lang yan. Kanta kapangpangan, manyaman. Nangyaloting. Hindi yung ginagawa. Tumutunog. Ano kete? Tumutunog. Ay, naka. Kaya pero ko request kayo na mo kakay. Magaling lang lang na bagya. Enjoy mo yung Phuket, hindi no? Ito ang idol mo. Naka-request, boss? Naka-request na mga chicken kay idol mo. Ayang ilang saslan yang ekam yung siklan yang lagu ang yakin kahit na bukan suelo paglasan hindi yung pangmahuli narang balikat ka sige mananda basta kaya gulan mo po kayo gunanda ka sakali ko mataya kung pagsubok maningakap yung sintaha ikaw na sa akin ang pangarap na lumiyan at parwat ina ng mataya ang pag-ibig ang masampan nalalis at tapat eto na asabi Pagkayang dapat ang gantay magkayang Aryang ingenihan o tinkalungkutan Bumayang dapat hindi ka kundawa Narmalikat ka siya malala Basta kailang kuran mo po kaluguran na ka Sa pag-iiya ko Pagkamalantesa, ikaw kung puso
Palakpakan naman, method lang. Parang may pang-ibigay. Ang karilog mo na dating ikaramdam ko, leko mo na puso mo. Yan ikang kailangan ko, ang pinagdidibig ko, at inag-alwating puso mo. Pilit maisipin na ako nagtutupa, ipag-asa ko alala. E muna pagtagpay pa nung sa timang ko na ba, sana pinigaya ka. Sinabi mo ako mong lubulan, sinabi mo ewan ko na kumain, at sinabi mo kalugian mo kayo, naniwala ya teka puso ko. Happy birthday, wow, away. Madalas pa tumanda ka, huri ko ang imita ka, agiyang eda kamay siya na. Yagin mo pusita, eba malulugod kita, inuso ko kay kayang talaga. Sinabi mo ako mong lubulan,
Makatawa ka! Ayan! Hoy, Sige. Tiga. Natuwa kami na mamita kantay niyo po. hoy, Narbe. Magmumug ka rin. Tingala. Yung kinanta namin, Mr. Kantayin niyo. Tagay itong photo request. Ito. Kita request ng Facebook. Ay, request ka tayo ng mga Facebook account. Inlugod yung Indo. Sabay. Oh, nakunan na kita. Ikaw. Request Express.
kung ayan na kakarot naman kanine aukse ning mayang ng inang pero at nga ibiyang katipunan ang iyong gulutan ning mayang ng inang anya ko kagano pagkasabi-sana lukuran niya iba kapag masikan niya kasayan na yata ang kong kaligaya nung din ang ano ko paramdam mo ngayon niyas yung panahon may nakakatawan pangaling takde ika'y tandulan bakong makayablas hingkay kandilatan hindu magkatago kapitin si tuwan pangakong lima o ng mirakleto iyako'y tumanod kinalaling mo yaku'y bato at niyang antay ka ang aking tuntutan na iyong nagdataw kabayan siguro inalalang hindu talagang santungan na rin problemang anya o kapatid makilang ng kapo lugurang dalangan ding penari kamu Hindi na ako mga kawakan yun. Ngayon kuwawak eh. Pero alam mo masambot na masaya naman. Saya lang. Hindi ko sabihin kayo yung nakatang kwawa may taas. Jangan lain-lain pasti yang proses. Reminds me of
Yari niya. What? Tim Sam na pala ito? Hindi ko ba paano may pag-birthday ng Adam Howe eh. Kaya ka ba na? For you, and you will go on, it's what to do. Oh, dance, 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 do not think more. And very soon you know there's where you are. To the eyes of love you'll see 1,000 and you dance, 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 till my tender love. Cause to make for love, my little man, you always say, so we can hold a pretty girl, and they will start to play. Beneath the stars, my tender heart, we play a song for you. And you want me to, this is what you do. Dance, dance, to my tender guitars. And very soon you know that's where you are. To the eyes of love you'll see 1,000 stars. For you dance, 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 to my tender guitars. Oh, and you can dance, dance, dance to my tender love. Oh, dance, dance, dance to my tender love. Ako siya, malayo tayo matungong manok. Goodbye, Jack, you gotta go, Neo-Lio. You gotta go for the beautiful Galileo. Is he gone, the sweetest one, Neo-Lio? Son of a gun, will help him up on the Lio. Evil dust, faulty dust, the place of blessing. Again for calm, the sweet boy, I the blessing. Just this time of a God, Neo-Lio. Son of a gun will help me up on the Lio. Thunder riot, Christmas park, feeling number 49, I'm gonna see myself Rio. Big guitar, big guitar, and big ego. Son of a gun will help me find on the Lio.
clouds and counterfeits in denial. Swap his mom to buy you all what you need. Son of a gun will help it come on tomorrow. Jumble like a Christmas fire, feel it jumble. Go tonight, I'm gonna see my Sarah go. Pick it up, do good job on the game. Son of a gun will help it come on tomorrow. Yan. Ini naman, beri nagdaramdaman Madam Selma. Abe yung uba kong ipasuno. Abe yung puro buketong ba? Diyos ko. Sige. Yan pag-ibig ang Madam Selma. I love you, Lord, for your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me to the fire in the darkness night. You are close, no other. I know you as a father. I know you as a friend. Oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so
cry. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Kayo mo rin yung alam sa iwayan. Kung pinagsigaw mo kanya, matulong na kayo. O, bisa niya ng tumero. Lumapin. Shoot. Hingap kanilo. Hingap kanilo ng Redos. Oh, request. Karaan na. Palapita ka pang white pot and baby. Kasi kayo ng mic. Shoot!
Lalu yang nyaman itulah yang lalu yang menyamani tidak dan lebih sapa orang bilang nene boleh entahlah namanya Magaling mag-request yung boss manager. Ayan, teka. Susukan.
Yan, ano ba yung pakpak? Kaya katalo ka, pinatakalan ninyo nun. Mag-request na kayo ng pagpapalang. Hello po ka rin karapang viewers na gingalawang bansa. Pero katama po kami luguntingin doon. Kaya nga yung Canada, kaya yung California, kaya katama idol King Guam at King Nalagini. King America, kang Madam Mariang Bacani. Yan, hello. Kaya kaya katamang viewers, kaya katama ka-subscribe. Sana mas nakala po mag-subscribe na kanito. Lalo kami po sumipag. Mr. Bong Manalo. O request. Kaya ka ta, tumbungan ka na ka to. Request ka, tumbungan ka ta. Iman. Matong mabilang kalaya. O bong ka. Sige, matuwa. Wala na. Ay, kaya tala mo. Uwa. Uwa. Dami tayo, pero kaparasya. Ala ni paras. 1/4 niya mo. O sige, kaya kami. Lawin ko na yung mauna ba? Yung babae yung lalaki. Yung gusto ng lalaki. Kasi ang piyasan tulera. Pero anong babae yung nanigawa na ng ika na gano'n? Pwede nung minum. Pwede nung exercise ka. Oh. Kaya ka. Sige. Uritin sumunod. Ining kapat niya kung nung nauyatino. Tingnan masiko. Yung sakasakali. Minsan buka na kung inibigyan ko kayo. Sorpresa yung plendo. Ngayon ikante kami. Emang bibat parang na itang lalaki. Yan ting karapatan. O betang babae. Ang ating sayupan. Ninong ka rin nagawa. Hinte ka matimbang. Hintabat parang mo. Hintadaling gada. Ketang kanyang piano. Bumibal ko kaya. Na itang lalaki. Etakan mo saya. Nung arang babae. Ketikin na sila. O enetong tuman. Hindi katang biblia. Ama sa may karin. Intutong istorya. Malinaw rin toin. Keta mahula na. Ewari iatan. Yang nito minunan. Tutunan mo ako. Itaan mo. Yang nito minuno. Inaw sandang alam. Pero ketang biyena. Ating kakulangan. Kaya lang Eva. Bantiriyang kasampang. Malingan may yakin. Lalong ala kami. Palay ko palungkot. Lalong nalingpengin.
nanwala, hindi ka nasiwas, na nung ala kayo, ay mo aswas, yan alang babae, nung di ako, di nabitan ke, ibis Mariang Panat, dahil bang talaga, kaming bulugan, kaming lalaki, ating king policeman, ating king matuta, ang mas mintalan, ay magsalita ko, ating kong makanyano na Ay ingkanalan ko, may buglang malutin, pinagyang mata, ay anong akakit, kaya mungkin Florida, sabihan kong mabilis, tatangala naman, di babaeng pulis, panarami ko mo, ingkit ang batuta, waalala ko man, tsaka ang malapit, ang tsaka, kaya palang tao, iwas ko muna, yan naman bigla. ay may pagmaragol, timban ni mo tsako, at yung sasabihan mo, yung matambok yapo, tiktok kedelking, batuta kong dalo, hindi yan malapit, mga palatot na ba, ang ating lalaki, pagkakandanan mo, yung pamakyasawa, ilang nasoledo, dahil maging narap, yan ang sigurado, yung elamanok siya, yung banding pilido, At suda ko ka rin, tingkay ka na manuan, hinang magparapan, hingpilitong karlan, oring mabayat, inoras ng kasal, syempre ng lalaki, kanastos ng dakal, imasamtin naman, ingmamakyasawa, nung ikang kanari, babae kung ingkit ang anak, abenit ng silya, sigurado rin ako, botang mga nakya, ang yaring babae, ilang mas matimbang, kesa ng lalaki, kenting sikluban, ang yaatun ko na, patapang kalaban, insurrender na ka, ang limong bulugan, alibing bulugan, naman yaman lang, Agian ko kang mamang, ang tutubang bakila. Pero maganyang man, hingapupos ka na. Huli na kakit ko, masasambot na ka. ikaming sinapot, ikaming babae, Ay nakakakonan, kaming lalaki. alike pa'y sambot, ganda ng mali-ali, O kaping kalaban, nakasasabi, nangyayari, kaming labanan. Ito'y magdesisyon, ikaw ang magkalangan. Bakal na ba kayo, yung nating harapan, pero yung lalaki, at sulat yung daman, inipakit huwag mo, mag-request ko sana, ikumahan natin, yung magdesisyon, yung nilang sinanggawa, yung tinabanan ka, o kayong sinyal. Habla, yamu, pala. Marikata? Kaya mo marineta niya, nilaban ka to, babae at lalaki. O pera ng batuta, dila mo kayo. Parang partner, Alin po? yung batuta, Ano? kaya mo lagay din ng maskin pamilya. Pera mo ulang ka. Wow. Bakit mga milyari ka? Kasi walang batuta, Ano? walang bata, walang biyon na. Doon niya mga sumpak ang batuta. Doon niya gasalita. Secret niya. Marina niya sa biyan. O sige. O, wala ko po request. Mamulo sa kami pa. May reply ka pa. Kanigin na rin batuta.
Kami at kami, kingal yung harapan. Huling magperdeyo, ining metong kaluguran. Ingat klase kamo, kita na lang. Inausan ng kuwawa, ay number kuya-kuya. Pero kakaniyan man, sabihan ko kay kayo, itang meging sangkan. Kay malayarap niyo, syempre manager kamo. Sa iyang balay ng madang awring, pagkantayan mo, syempre pinanguya. Hiling kumaniyo, anti mong regalo, kay celebrant tamo. Anya naman ngeni, maldang makiramdam, intutunan iti. Magkwento na uban, napon kay ba't kay akasabi, maritang yuman. Ding na ka San Luis, ako kinotak lang dakal. O ning melet na lang, mekakauna ko. Kay ba't kay nang madang awring mo, itatang ko. Anyan naman ngeni nga po kang Mr. Manalo. Pagkatataya pakitang kaluguran tamo, lalong patangin. Happy birthday, madam. Ipanalangin ko, kikinong biglalan. Itakal pa sang birthday, madam. Ikekatanggawan at sana lang pa-impressing. Itang keka, yung datang. Lalong mang disgrasya, milawag ka sana. Ang panganong gulo, lumawag yakeka. Paglasang bago kumadam, tutong matapang ka. Panema maus king ginupan ka, bumaba inyeta. Lalong matangin, kakong kaluguran, itutunan iti. Kaya kayo po sabihan, kayong kimbakulor, magkanta na keman, kaputo ng mga lolo, magperteyapin mong yuman. Pinamukukurin kanya dapat imong tapong, yakuin salitang, rugo kalikuan ko, mena pupuro ko, kareng pamilyang manalo. Datang kami sa tualdo, pero itanyo. Pero ngayong oras, rening kapapainan, ilang kang kabayo, at tsuretin niyaman. Meka metong nalaketang red horse ang mangyaman. Kala-kalale mo baka arugong kadiyamanan. Pero baka niyan man, ngayon akakit ko. Pamilyang mahusay, kapagat ng celebrant tamo. O ba't akakit ko, metong uing figura yun. Mga sexy ko man, abe, keling kalakit ko. Inbuli ng sabihan, manyaman pamangan. Itang kakalaliw, pamilya yung yuman. Rening kapatid na, ning birthday celebrant. Hoy, token ang tuklik, pang anak ang manyaman. Hoy, ning amanungan ko, Diyos ko di natanggam, mayang iyasan ko, ligo. Ining kaputol ka, ay tanawal ka na, nanuing lagyo na, at napagay.
Yening oras ay di Sarili kapunta Tandanan ko idol ko kami sa iya kita Kanakan besano Ining mamulosa Kung salamat Ipanalangin ko Misaliya sana madam kita ng gabon mo Bukas makaduana Kakanyain bayad mo Sa luwanan ng todo Ika natin ang gabon mo Yening oras ay di Nanging sasabihan mo Yening sasabihan na Sinabi na kako, metong nabong alto, madam panenayan tamo. Nako, mainit ay mag-relax ka mo. Muna isipan ko ka, may stress pa nga ako. Basta't kakamping alto, inmanalik ka mo. Ketang akong ito ay ang timokong regalo. Itang kaya beko, sisindi na naman. Kote tutok ng sigaryong manyaman. Panayang pupusok, astok ang pang-araw yan. Mr. Mong Manalo, lumapit na kaman. Kota mag-isane, Robert minus 1 ko. Lawin me pasana. Ang maming isundo, hindi lang ba nagregalo, itamang bosin ko, asawa na rin celebrant, iyang parang pagkabiyong. Pabateke, wagin dimdok, mutkat. O, ika naman. Naman. Siyempre, gisap ko na eh. Huwag gawamin ka pinag-birthday. On the spot. Nanti papunta kami kayo. Boss ako. Madam ako, kitang tataya ka, kapilan. Kitang 100 step. Pero yung mga kakatabakan nila, no? Medyo kaya pa. Wow, kitang sinawatang mamali ka. Wow. Dito, may wala kami dito. Dito ba yung puyo? Beratis pa siya nila. Akala mo sinabi Marco agent sa Palmi. Agent. Agent sa Otati. Okay, agent tayo.